chilly wind. City lights burn bright in the dark of night. Footsteps echo the chilly wind. I have walked the dead end of this road. I am lonely and cold. City lights give me no more delight, no more meaning. All I do, thought I could live without you. Now I'm lonely and cold. Father, Father, lead me back to you. Your soothing presence is all I need. I am lost and cold within. Magandang umaga mga kapatid. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Brother Leo Montales of Urban Missionaries of the Heart of Christ para sa ating programa every 5:40, sometimes 5:45 in the morning. Sa programang Daily Inspirations na kung saan mga kapatid ay babasahin po natin ang Daily Gospel at tayo po ay mag-share ng ating refleksyon upang sa ganun ay magkaroon tayo ng mga inspirations. Sabi ko nga dati na maganda na sa pagkaumaga na gawin nating inspirations ang mga salita ng Diyos. Nang sa ganun ay sa pagpasok natin sa trabaho, pagpasok sa school, o kung saan man tayo pumunta, ano man ang ating gawin, ay meron tayong pundasyon, meron tayong inspirations na nanggagaling sa Diyos. Yun nga ang Word of God. Okay? Kaya babasahin po natin ang ating gospel. Kung meron po kayong mga prayer request, pwede ho kayong mag-chat or mag-comment upang sa ganun ay mabanggit natin ang inyong mga prayer request. Basahin na natin ang gospel for today. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. Then some teachers of the law and some Pharisees spoke up. Teacher, we want to see a sign from you. Jesus answered them, an evil and unfaithful people want a sign, but no sign will be given them except the sign of the prophet Jonah. In the same way that Jonah spent 3 days and 3 nights in the belly of the monster fish, so will the Son of Man spend 3 days and 3 nights in the depths of the earth. At the judgment, the people of Nineveh will rise with this generation and condemn it, because they reformed their lives at the preaching of Jonah. And here there is greater than Jonah. At the judgment, the queen of the south will stand up and condemn you. She came from the ends of the earth to listen to the wisdom of Solomon. And here there is greater than Solomon. Brothers and sisters, the gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Marahil mga kapatid ay narinig nyo na ang very, very popular na expression. Yun nga ang we, di nga. Right?
Kapag ang mga bata o kahit yung mga matatanda, kapag sinabihan natin or may sinabi tayo sa kanila na medyo hindi nila agad pinaniniwalaan, no? Ang sagot nila, di nga. Yan ay very popular. Di ko lang alam kung sino nagpasikat ng kanya expression. Maybe nakuha natin yan sa mga TV shows, right? Yung di nga. Ibig sabihin, parang totoo ba yung sinasabi mo? Baka naman hindi totoo yan, di ba? Bigyan mo ako ng mga ebidensya para maniwala ko. Ganyan ho, mga kapatid, ganyan ho ang tao kasi, no? Kapag walang ebidensya, kapag walang patunay, medyo hindi kaagad tayo naniniwala. Lalo na kapag matanda na, ang mga bata, madali lang maniwala minsan. Pero may mga bata din talagang hindi kaagad naniniwala sa mga sinasabi natin. Pero yan ang human nature. Diba? Yan ang human nature na hindi kaagad tayo basta-basta naniniwala sa isang bagay o sa sinasabi ng isang tao. Kaya nga minsan sinasabi natin, di nga. Totoo ba yan? Yan ang human nature, right? Kailangan natin minsan ng patunay. Ganyan talaga. Pero mga kapatid, tandaan natin na kapag sinabi ni Jesus, ito ang mangyayari, wala nang wedding. Sapagkat ang kapangyarihan ng Diyos ay tunay, ang kapangyarihan ng Diyos, sabi nga, there is no impossible in God. Kaya pagdating kay Jesus, wala na. Walang wedding nga. Pag sinabi niyang, ibibigay ko sa inyo ang pangangailangan ninyo, gagamutin ko ang mga may sakit, papapatawarin ko ang mga makasalanan kung sila ay magsisisi at magbabago. Totoo po lahat yan at hindi natin pwedeng sabihin, di nga. Because nangyari na, ginawa na ni Jesus. Diba? Kung babasahin natin ang gospel, ilang beses niya nang ginawa ang mga ganung bagay. Pinagaling ang mga may sakit. Binigyan ng pagkain ang mga nagugutom, ilang libong nagugutom. Right? So there's no di nga pagdating kay Jesus. Yeah. Mga kapatid, gusto ko ring i-share sa inyo ngayong araw na ito na ganyan ho, dahil ganyan ang tao, talagang laging nanghihingi ng sign, ng patunay upang tayo ay, sabi nga, tanggapin nila. O yung sinasabi natin ay tanggapin nila. Lamang ganyan ang tao, ang gawin po natin mga kapatid, magbigay ho tayo ng sign. Diba? Sa gospel ngayong araw na ito, yung mga tao humihingi ng sign. Lamang ganyan ang nature ng tao. Lagi nang hihingi ng patunay, lagi nang hihingi ng sign. Magbigay po tayo mga kapatid ng sign upang tayo o yung mensahe natin, mensahe na galing sa Diyos, yung pangangaral natin ay maging katanggap-tanggap sa kanila. Anong mga sign ang pwede nating ibigay? Marami mga kapatid. Sign of peace, sign of love, sign of compassion, sign of forgiveness. Yun ang mga sign na pwede nating ibigay sa ating mga kapatid. Sign of compassion. Yung mga mahihirap nating kapatid, yung mga walang tirahan nating mga kapatid, yung mga street children, mga street dwellers, sila ho ang nangangailangan ng ating compassion. Kung tayong mga Kristiyano ay tunay na nagpapakita ng compassion sa mga taong naghihirap, ang ating buhay ay magiging buhay na patunay, buhay na sign na tunay ngang tayo ay sumusunod sa Panginoon. Amen. Sign of forgiveness.
Minsan may mga tao na nagsasabi, hindi ko patatawarin yan sapagkat napakasama o napakatindi ng kanyang ginawa. Examine yourself. Let us examine ourselves, brothers and sisters. Bakit sino ba dito ang walang ginawang napakatinding kasalanan? Sino ba sa atin ang walang ginawang napakatinding pagkakamali, napakatinding kasalanan? Sabi nga, we are all criminals. We all deserve to go to jail. Hindi nga lang tayo nahuli. Yung mga nasa bilangguan nating mga kapatid, sila yung nahuli. Ang iba dyan, inosente. Pero sila nahuli. Pero kung tutuusin mga kapatid, lahat tayo deserve natin na pumunta sa bilangguan. Lahat tayo may mga ginawang krimen, hindi lang tayo nahuli. Kaya huwag tayong magmalinis. Huwag nating sabihin, I cannot forgive that person because what he did was terribly wrong. Lahat tayo nagkakasala, lahat tayo nagkakamali. Lahat tayo nangangailangan ng kapatawaran ng forgiveness ng ating Panginoon. Kaya dapat tayo din mga kapatid, sa buhay natin, lagi tayong magpatawad. Amen. So ang mga signs na kailangan natin ibigay ay sign of love, sign of compassion, sign of peace, sign of forgiveness. Those are signs. Those are mga patunay na tayo ay mga anak ng Diyos. Amen. Bukas muli sa ating programang Daily Inspirations. Magdasal po tayo lalo na't may paparating yatang bagyo. Naway ingatan tayo ng ating Panginoong si Jesus. Ilayo tayo sa anumang mga masamang panahon at masamang mga tao o masamang bagay. Maraming salamat mga kapatid. Magkita-kita po tayo muli bukas sa ating programang Daily Inspirations. And won't come back again.